Pakain nila yan. Tapos na yung ano. Ito yung mango pie.
Bakit? Kamera? John, send me. Tubig. Send me. Tuwa na. Wala na. Wow! Kape ka na ba? Kape ka? Parang arty na mo. Sinuod ko lang kung kapase ako. Ilang 70. 70. pero ito, lahat ng lang. Bakit meron na yun?